Hi guys! Welcome back to our channel. It's the day bago yung road test ko. So, ngayon, guguling ikot kami ni Kim sa streets. Pero bago yun, kakain muna kami. Bukas pala nung umaga yung yung road test ko. Pero, kanina, gumastos na lang talaga kami for instructor kasi gusto ko malaman yung mga pointers or gusto ko malaman yung mga yung tingin ko maipapasa or gusto ng examiner na makita. Kasi kung kami lang, syempre sasabihin namin na okay na yung pagdadrive, pero mas mabuti pa rin naman talaga na may guide kami na based sa standard ng examiner. So, kakain muna kami guys. Dito bala kami ngayon sa McDo kasi may coupon kami. May kami 2 can 9 na coupon. Gotta throw this out first. Okay, let's go. Do you guys remember the mountains? It's gone. Gone because of the haze. Today, ngayon yung road test natin guys. Kaya, What time? 11 pa naman, pero dadaan pa kami ng insurance ni Kim office. Kasi, for insurance sa car. Are you nervous? I'm kind of, pero, like, ayoko masyadong i-stress out yung sarili ko. Kasi baka mataranta ako. Ayoko din mag-expect masyado. So, kung ano man magiging resulta, yun na yun. Nag-iwag ako ng sea lions. Chini-chase daw ako ng sea lions. Dito na tayo sa ICBC. Papasok na ako para ma-check nila yung car. Nasa loob na si Kat. Yan. Hawkins, road test. Yan si Kat, naghihintay na siya ng yung examiner. Sana mabait yung examiner nito. She nervous. I'm nervous. I'm nervous, guys. I'm so nervous. And yung okay, the next time you see them, they're gonna be back. We're gonna leave now. Ayan sila sa loob. Okay, off they go. Bye, Cat. Good luck.
That was too fast. While waiting for Kat, nag-renew na rin ako ng license ko for 5 years. Productive. I don't know where she is, but it's only been probably 15 minutes. Ayun na si Kat. Mabalik na siya. I wonder if she passed. Just have to break for me a couple times. May end na tayo! So, nandito na naman kami sa ICBC kasi kanina may nakalimutan si Kat sa bahay. So, kailangan namin bumalik ngayong hapon. Pero, nakapasa na siya kanina. But, I'll let her tell everything that's happened. Ayun na si Kat. Nakabalik na siya. Hello! So, hiningi lang nila yung i-turn on mo muna. Bakit nainitan ka? Hiningi lang nila yung copy ng permit ko dito kasi if you're not a citizen or kahit na PR ka, hihingin pa rin nila yung PR? PR card mo. Syempre, to validate na ikaw yan. And then, if may work permit ka or student permit, hihingin pa rin nila yan kasi para makita nila yung para ma-validate lang or yung sa ID mo and yung status mo and all. So, since kanina nakapasa tayo, sabi, syempre kukunan pa rin ng picture and all, nagbayad pa din, lahat-lahat. But, yeah, ganun na yung nangyari, parang, dyan pala ako nagpark yung number 2. Oo, Diba? Yeah, so in order na ma-mail nila sa akin yung card ko, yung bagong ID ko, driver's license ID, kailangan kong i-present sa kanila yung document na hinahanap nila, which is yung work permit. But yeah. Yan yung nagpasakay ka. Thank you so much. You're our hero. You're our hero. Galing nga niya eh. Ito. Oh. Ano ba ito? Yung mo, yung eto, yung mga markers. Ah, Pag sorry. pag magte-test ka, may ganito. Tapos, ito yung bibigay sa'yo pag Mga after. Oo. So, kung pass, may X dyan. And then, pag fail, ayan. Hindi ka naman nila i-fail ng walang reason. So, ayan. Pag may fail, ayan yung mga skills and mga reasons kung bakit ka ma-fail. Ito yung kung saan ka na-fail dyan sa intersection. Ganyan. Tapos, kung pass ka, tapos they think na may kailangan ka pang i-practice or i-improve, ayan, may mga din sila. May mga listahan ng kung ano yung kailangan mong maging more aware. Pag ganyan. Sikat kanina, wala. Wow! Wala daw Oo, wala daw siyang need to improve. Ayan. Tapos, may mga notes dito. Good follow distance. Good shoulder checks. So, ano bang mga pointers mo sa mga magte-take ng exam? So, kung magte-take kayo ng exam, road test, kung ano yung mga nababasa nyo sa articles ng mga licensing offices or mga like dito, ICBC na websites, alam nyo, very helpful yun. Kung may mga nakikita kayo mga tutorials or yung mga do's and don'ts, i-follow nyo lang. Pero dito, yung sa akin kanina, very vital yung kahit na hindi naman super perfect, alam naman natin na hindi talaga magiging perfect on the first try, basta ipa-feel mo lang sa passenger mo na safe sila. So,
lahat, yung mga signs, very ano din sila, very strict sila sa signs. Sa playgrounds, if 30 kilometers, 30 lang talaga. You can go over a little bit, pero bibigyan ka nila ng window na i-adjust mo yun. Pero overall, dapat mga siguro ilang seconds lang naka-follow ka na sa sa speed limit. Stop talaga. And then yung mga nakalagay na mga signs, sundin mo talaga. Yun lang. How long was the test? I was 45 minutes dapat, pero parang natapos kami ng mga 35 Parang minutes. ganun nga. Siguro kasali na yung pag-check ng sasakyan, if carry ba. Also, dapat in good condition yung car bago kayo mag-take ng exam kasi i-check nila yan. Kanina, may nakasabay ako na nag-road test, bumaba siya kasi sinabi ng examiner na mukhang hindi naman nag-work ng maayos yung headlight mo. Sabi niya, no, it's working. And then, actually, walang hiningi sa kanya yung examiner, siya na mismo nagsabi na ito yung wiper ko, ito yung tubig ko, but it wasn't asked. So, antayin nyo kung ano yung ng examiner. Baka kasi sabi na examiner, Oo, may listahan sila ng bale, before you get into the car and start driving, may listahan sila ng papagawa sa inyo. So, kung nawo-worry kayo sa nalalapit nyo na road test, huwag kayong mag-alala. Actually, dapat sanayan lang. Napaka-importante na alam nyo yung car nyo. Paano nyo i-maneuver yung car nyo. Sanay kayo sa car. Sanay kayo sa car. Totoo yung sinasabi nila na kung alam mo paano mag-drive, walang problema kung saan kayo pupunta sa roads. Kung alam mo yung hindi necessary na kailangan nyo i-familiarize yung roads. If na-familiarize nyo, that's good. Pero siguro, most importantly, kung alam nyo kung ano yung mga signs, kung aware kayo sa kapaligiran nyo, kung nakikita nyo yung mga signs and mga naka-posts, and yung car nyo, kung kailan kayo magsa-stop, kung tingin nyo okay naman ba yung car nyo, that's very helpful. Tapos, confidence is The key talaga. Push lang talaga. para hindi kayo parang alinganin sa pagdadrive. Yeah, what do you need to bring nung Kailangan mo mag-bring ng ID mo, any identification na nagsasabing ikaw yan. Sometimes they require you also a secondary piece of ID. Dinala ko na din yung yung parang health services card ko just in case, but since yung status natin dito is hindi pa naman PR, so hiningi nila yung work permit ko. True. And also this morning we had to go to my insurance broker to add cat into the insurance kasi hindi siya pwede mag road test nang hindi siya insured dito sa car ko. Namin. That's right. Yeah. Okay. So, yeah. Congrats. Thank you. May isa na kaming driver. Thank you din kay Kim kasi super patient din naman niya. Alam nyo, late at night kasi pag naka-learners ka hanggang 12 midnight pwede ka mag-drive. So mga late at night siguro mga 8, 9 ganyan. Nagpa-practice pa kami. Alam nyo kagabi nandito kami for siguro 1 hour or 2 hours. Practice kami ng parking. Nagpa-practice lang kami paikot-ikot. Tapos ako naglalakad lang sa labas. Sikat lang yung nagda-drive. Tapos ituturo ko sa kanya kung saan siya magda-drive. And then kung hindi sakto, ulit na uli. Tapos paulit-ulit lang. And then this morning, nag-half day din ako. Sikat off ngayon. Kaninang umaga before ng test, nag-practice din kami mag-drive dito lang sa area, hindi naman dun sa ruta niya kasi hindi namin talaga alam kung saan yung route niya. Pero lang kami dito kasi ang na-worry ako kay Kat yung sa speed niya sa playground zone kasi minsan dati naman kasi may mga stories na pag over 30 ka na wala na, auto-fail na agad. Well, actually, tama yan. Sinabi mo. Sabi na nila, 31 is 30, over 30 kahit onte lang, kahit isa lang. Speeding na. Yun yung pinag-usapan namin kanina.
Pero yun nga, dahil ngayon yung mga examiners nagbibigay na sila ng window, siguro mga ilang seconds lang para i-adjust mo yung speed mo, gawin mo na. Also, sabi nila, I mean kanina na examiner nung dumaan kami, sabi ko, oh my god, this is so tricky kasi may isang bago pa man kami umabot dun sa 30 kilometers na post, prior pa dun may parang may sign na school siya or playground siya. So medyo humina na ako nung onte. Pero hindi pa ako sure kung magta-30 na ba ako. Kasi yung 30 na nakikita ko dun pa sa unahan. So parang sinabi ko lang, oh my god, this is so tricky. Tapos sabi niya, well, kung ma-adjust mo yun, na pagpunta mo dun, 30 na, magdahan-dahan ka ng humina. Kasi around this area, playground na or school na. So, syempre, kahit pa naman andun yung 30, iisipin mo pa din na kailangan mo nang maging mabagal kasi baka dun sa before sa 30 may mga tao. So, okay. Ganun. Kaya dun lang talaga kami na-worry. Ako na-worry. Kasi lahat naman na, parang nung nagpa-practice kami, okay na sikat. Yung parking, hindi perfect, pero hindi naman namin inaano na maging perfect siya dun. Parang pinapractice lang namin. Para just in case na may mga points. Kasi points lang naman yung yung parking. Yung speeding, it's auto fail. So yun yung mga pinapractice namin, super. Totoo. Basta bottom line is mga signs, mga nakapost na mga signs, always yung i-follow. Shoulder check, pinaka-importante. And pinaka-importante din na mapa-feel nyo. Kasi mga examiner, or kung sino man na magiging examiner mo, na safe sila. Doesn't matter kung feeling nyo parang umuga bigla yung car, ganun. That's okay for as long as andun kayo sa lane nyo, walang sasakyan na pwedeng matamaan or ganun. Basta overall, yung safety lang talaga. True. So yeah, just confidence is key. Always pay attention to everything, your surroundings, pay attention to your speed, shoulder check, and I think that's it. Yeah. So, thanks for watching. Thank you guys for watching. Congrats. Thanks. Hey, hey, hey.